sulod. Nangabuang naman na sila ay. Basta naman ni, walang ko kasabot ani. Oh no! Sige naman ako kapiliti. Nahurot yun akong balanso. Sa may buhat ko na ko ani. Ay, utang lang sa akong kabrayan be. Ayo, Bray! Bray! Bruh. Bobbas! Bray! Gawas na ba? Importante lang ba? Sumuka na si Pangaya na, oy! Boy! Ato na namin kami! Nalimpang ako, di ba? Sumukan yung mga nagkakalitan TV! Ato na ito ang bibigaw! Hanap ito, pagpasa mong kutinte. Ato na ito, sumawala na siya ng Miguel! Ay! Okay! Boy! Sabagay sa Boy ba? Importante kayo, Boy! Saan na ka-importante? Oy, namuha naman siguro ka! Sige na, Boy! Karoon lang yun, Boy ba? Hanyo na ko sa ito, Boy! Hindi na ba? Mabuwang na yung kuha ni Ron! Saan matinin mo ng kwarta yung chick? Pasingin mo ng scatter, no? Atay! Saan may iingon ako, ane? Ay, basta, Biboy! Sige na ba? Karoon lang! Palitan mo tagad Jollibee! Sige! Okay! Bantay, walay Jollibeehan na bayad ba yan na mo ni kuryente? Uy, kani! Salamat kay Biboy! Ay, kapala ka, Biboy! Kay kumadaog ni! Double money, yun ni! Ha? Magsay daw! Oh, no! Bantay, lagi walay Jollibee, ha? Ay, sige kagang pangutana niya! Pasin ako! Gaog! Oh, no! Oh, shit! Sama sigsaba kayo na! Wow, si Depol, be! Wala! Nabuhaan naman ang Jessic! Isa naman siya! Agay! Kalibango naman sa guna! Uy, Biboy! Ako sa mga ang konggaan eh! Akong gipaulam ni Inchik, maulang nabuang siya! Ako na saan! Kasulod ako! Nangabuang naman na sila ay!